morning. Family reunion ng pamilya ng manugang kong si Ping. Oh, saan tayo pupunta? Beach. Beach. Ayan si B-boy. Ayan yung isang bata sa unahan. Nagpapagasolina kami dito sa, ano to, Kalabanganan, Pagaraw. Diyan kita mo sa parking. Mahalat na lang, Vicky. Which one is it? Aalamin niya kung saan pwedeng i-park ang car. But we cannot go Kasi hindi daw kaya dyan ng sedan. Pati takot man. I wanted the Yan, dyan kami papasok. Ang problema, malambot ang lupa. Kaya susunduin daw kami dito ng jeep. Ayan, naglalakad na kami kasi susunduin kami doon sa unahan. Ayan. Hindi naman most of the time ganito. Pag summer, maganda dito kasi pwedeng dumaan ang sedan. Pero pag ganitong tag-ulan, hindi pwede. Hindi kaya. Doon na lang. Later na lang paglinis niyan. Oh, dito nakapark ang sedan. Tapos, dito kami susunduin ng jeep. Yan, bumili kami ng Elise, are you sure? suha. Huh? Okay, sit down. Ay, nice. Ayok sa labay. Ito ngayon ang nirent nila, itong buong ito. Family Regionalis. Family ng manugang ko. Tapos doon daw kami, kaming mga Rabago. Pa-video ako. Dito naman Diyan yung family ni Ping, ni Patrick. Tapos ito naman ang Rabago. Sarap sa bata.
luto ng chicken. Yan ang room namin. Ito pa ni-rent pa nila. Tsaka yan. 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 Ni-rent pa nila yan. Ito ang Dama House. Yun. Iyo ang nahiling ko. May kitchen din. Ayan. May ref. Tapos ito ang 1 bedroom. 2 bedroom. Ay, kuyang pala ini queen. Queen size. Size of a queen. Pagaro. Ay, paling na na. Yan ang bathroom. Ay, ano na, wait. Ay, di mo sabihan. Ano? Salamat eh. Hello, B. Nabinibis ako itong paaraw ka na. Kaya man to. Hello. Ano na? Ano mo? Sabi. Ano B? Basta. Nanibis ako. Hindi, inalagbalik ang bag. Ah, picture kita sa'yo. Yan na mga pamilya. Ang bag, ilagbo na tabi dyan. Ganda ko na da. Siyan, sa laute. Diyan ko na dan. Hello. Ang bag, magturog ang tunga mo. Napapagula kita nito. Kwarto. Maayo nga pa bulan ng kwarto. Good afternoon po. Tabi sa taas. Maglaog. Ah, si Mana Sa Inot. taas. Sa taas. Tingnan po nila init ang kwarto. Pili sa taas. Juri. Iya. Yan. Ipuin mo kakaturo mo Yan. sa pundo. Iyo. Ano na lang madjas para maluto. Makrulugan po ito. Very good no. Ay, nagpirili na sila ka mga kanya-kanyang ko yan. Di ba ni? Ako nga lo kita. Hello. Wala tabi ang sinila sa luwa. Ay, si Madidig na nagsabay. Ayan. Butong ko daw si Pinky. Nagpa-practice sila.
Kasi may presentation, ay may contest sila. 10K ang premyo. Yaon duman ang saro nagpa-practice. Tara, long time no see. I-park mo na pa. Sabi ko, hindi ano nung kaya ko magbaliw. Kaya lang baka biglang rarong. Tsaka baka nagsasabatan ang kuyan. Oh, pag 50 na ako. Pasalamatan din do si mga sponsoring di, si Moset. At pasalamatan din do si Mother. Pasalamatan. Pamilya. Maya kita ni paglikibon, kundi mag-ugma. Bawal ang pasaway. Yun lang yung inagad niya. Ugma lang kita hanggang sa aga. Ibo, kaya! Kaya! Oo, kaya. Manong kita. Dahil bago magpaka-G, gusto kong bilang, baka sa aga kulang na kita. Year, kapos na. Todo na niya, ang sunod ang riningan, 3 years. Para sa raruan. Alat lang. Ground rules ha. Ang mag-inom, tas malamos, mayo kita dyan ha, dahil may ka mo sa salbaon, direkta ka mo sa morgue. Hindi lang ha, lama, ano giging mo na sa papasaway? Ang magpasaway, ipapato, sabi ni Lola. Nagkaroon sa tao kang dagat, bayaan. Si mga may mga sadit-sadit, maano lindo ay, tas may mga jellyfish dyan ha. Bawal ang chinela sa laog. Around X, mga ganahan, 1,000 ulit. Okay? Ang magka-iwan-iwan di ba? Itong labot. Si Agong sa kasi Kerry. Bawal lindong ligawan. Hinihintay namin sina Melody kasi sinundo ng 4x4 car kasi hindi talaga kaya ng sasakyan. Andyan na sila. Dumating ng aking baby love. Ang tagal-tagal naghintay si Lala sa baby love ko.